At mahal, nagbabalik ang spicy opa mo sa radyo na handa kang painitin sa gabing malamig. Hindi ka man halaman pero kaya kang diligan. Kaya kang diligan ng pagmamahal at kaalaman about love. Kayo Gustong-gusto nyong dinidiligan kayo. Bakit? Tuyot na ba? Tuyot na? Anyway, balik Chinitox tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, magbibigay ako ng 3 date ideas kahit umuulan. Ay talaga nga naman, kahit umuulan, haharot pa rin. Ito, sabi ko kanina, unang date idea kahit umuulan ay coffee shop hunting or coffee shop hopping, na kung saan syempre kapag maulan, masarap humigo pa, masarap maghigupan ng mainit na likido. Hindi mainit na kape or tsaa, di ba? Maghigupan kasi, babe, mahal, tikman mo naman tong order ko, ang sarap. Mahal, tikman mo rin yung sa akin. Masarap din naman talaga. Higupin mo to. Diba? Tapos aesthetic kasi. Kadalasan or karamihan na ngayon ng coffee shop, aesthetic. Ang sarap. Mag-emote-emote, muni-muni at deep talks. Diba? Aminin nyo. Totoo naman. Diba? At ang pangalawang date idea naman kahit maulan. Ito, makinig ka maigi. Pangalawang date idea kahit umuulan ay do nothing date. Wow, ito yung wala kang gagastusin gano. At talaga nga namang tipid pero kilig hanggang litid. Pero talaga ba mahal? Do nothing? Talagang walang gagawin? Malamig, tag-ulan, do nothing date, walang gagawin. Totoo ba? Ito yung mahal na kahit ang lamig-lamig ngayon, talaga nga namang mapapasabi ka na, mahal, come over, punta ka dito. Nako, ito na yung nilalagnat ako, mahal. Penging gamot, penging kispirin at yakapsul. Naku mahal, kung si Kim Chino makakarinig niyan at talaga nga namang maririnig ko ang conversation nyo, ang sasabihin ni Kim Chino, ang arte nyo! Si Kim Chino ay talaga nga namang bitter at sa tag-ulan ngayon ay wala pang kayakap. Kaya yung mga single dyan, nasa love radio na ata ang true love nyo. Single to. Anyway, mahal, di ba? Minsan naman talaga, yakapan lang buong araw, walang plano. Kasi minsan, sapat na ang presensya at yakapan. At kapag hindi napigilan sa do nothing date, ay talaga nga namang bakbaka na. Anyway, mahal, 2 date ideas pa lang yan. Meron pa akong isang bala para makapag-date kayo kahit umuulan. Kaya naman, makakasama mo pa rin naman si Kim Chino. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.